Dito sa YouTube. Akit ng bundok. Iniwan na ako ng mga aking mga kasama. Ayan. Bicol Black. Irusin. Bagsangan. Located at Bagsangan. Ay! Mataas-taas. Nature lover here. Ayan. Hingal. Ha! Ha! Dahil nga hikain ako, kailangan ko ng practice ng paghinga ng malalim. Ayan, exercise. Then, papawis. Hi. Nature. Nature lover. Nature lover here. Grabing hingal. Nakakahinga. The green. Greeny. Nakaka-relax. Oh. Ayan. Nandun na yung mga kasama ko. Iniwan na ako. Hee! Pawis,
Malayo-layo pa ang lalakbayin. Malayo-layo pa yung lalakbayin natin. Kapagod na. Hingal much. Ayan. Medyo matarik-tarik. Ay, na puno. Ha?